dami mo kaingon ay. Sa imong anak na nga buutan. Hindi ka mo great Oh, sign. dali, salamat. Si Undoy, si Kurami, may nakakaon mo cake o ice cream. Happy? Happy Mansari. Mansari. Oh, para nang undoy ko nung prome kanta na yan. Balik ang tamis ng pag-ibig. Sayang laban ang aking nakaraan. Hi guys! Matungod to, ako na pa ni si Terreverse. Karong adlaw, March 10. Mansari nila promyog ni Undoy. Baga niya. Dato kos gawas nagbarag-barag nga sa may hawal-habal ni Hunong si Kuya Rinban Ayuban. Desa sa giduno. May maadzuhon man at abril lang ho. Cake, wala og ice cream. Dapat ito kabuok. Mapaday ang giganahan. Enggak. Dapoy cake. Hala! Tuloy mo yung kasabot. Patay. Udasan kita dari. Nay, lingkod ko. Matay. Magasan kita dari ron. Sampai na. Aw, gusto ito pa namin. Hutda ni Ninjo. Patay, burot siya itong tinan ron. Dandan! Ngayon na! Patay! Iyaw ta diri. Ice cream na yung hotel. Asa mo ka naman doon? At din ang mahurot ron. Ang hutda ni Ninjo. Nanda, salamat dahil sa ang manghud. Narkabulitan ka ito. Og sa isang umaabot na bana si Undoy. Doy, salamat ng doa. Happy Mansari! Batul. Yan na! Nakagubot na! Nakagubot na mga adjaw! Ano sa'yo ba? Asa na rin ay? Alexi. Kasa na yun. Uy, big sa'yo, be. Hindi di ba ka? Sire? Kasa na? Hutda ni Ninjo! Ano ka ba tayong sakit? Hutda ni Ninjo! Batul. Kaya nagalit ay! Pasok ko sana di ay kasi ang gusto. Kaya ka rin yelo! Ano ba yung flavor ng tasa na yelo? Mangga. Hawa di bahan. Ya! Ice cream na yung ban! Ako ko tingnan mo. Kuha na dyan! Idahig, lugit! Bago pag nanood to! Karapod! Lagi mo dyan. Anong lagay nga na isda? Lagay pa. Cake no nay. Katanghari! Uy! Balikor katanghari! Kita ko silyo na eh. Iwas king. Bukas ko silyo. Ajan ulit Pagkumat sa lagi! ajan ulit tapakanan nindo. Jadi maglakaw na na. Ay! Talbog na ho. Ikaw ang gadi ko. Ay, wala ka! Di ka huwag ba ng kagwangan eh? Para makakas ko. Ay! Talakaw. Ay! Ikaw May butangan! Umang kwaon! Da ako isa! Ulit tao! Nang mabati ka daggoan! Lugit! Then ay siya. Katulad din mo sa pagkamay Kumating lugit! Kumating lugit kay tagsara na ni! Tagsara na ay kuan! Tagsa si Kuga. Mansari! Aw! Karabuan ay! Tapos manang! Lugit nang! Sana ko niya ni Mansari. Ano po sa atong len? Nakayuyab! Di mo palitag cake! Yan ay! Pag imuyab dyan! Nakita isang simukita! Ano sa kadaghan lang ang Ha? Hot the ninjo! Hot the ninjo cake! Mga sugaling kayo ako naglakaw. Lakaw pa ko, di ko kaka-ice cream. Kanay! Kumat ay! Marang magkagbaitag maghiway! yan na. Nasa susod lang yan. Ano ba yung nakay ang ito kas cake. Ngayon ka ganay flavor. Ato rin dapat na tayo ikaw. Ano mo tayo ba? Karang sudod cake. Tapos na na, di ko no. Pagka nag-ice cream, kaya maglakaw ko ng tatay. Diyan ang puso dyan. Lagan ba ko? Wala ko lag-lag. Nabigay kayo din. Tama naman sa nepay ito blaw. Tama. Kuwi mi. Ah, nakaitak na ha? Ano ito? Manjok-jok naman ah. Joke, punta ka ron. Asa na tatay? Lugit is tatay ay. Lugit ka lang. Iwas sa mulong kita tayo. Hala! Pag-cake na ako rin ipahurot. Yes, yun. Kaya, pao. Pao, ito na tayo. Okay, o ice cream.
Bugnaw man, hindi ka sabi. Hindi ka sa puno. Hindi ka sa bugnaw. Ano yung pelikula niya isa? Nandra ka mo ka. Dahan ang maraputi. Luni. Hala, kumpate. Magkantay, kantay, kantay. Sabi sa kasilyo na, ipalag na. Hala, kumpate. Kumpate. Sabi kay bugnaw. Kumpate kay tagsara ni. Pasala sa katuwi. Ay, sa basta ka sa. Kajanjan ron. Tagiring to, tagiring. Iring. Tunan. Tagiring. Ano siya lagi magbana? Bahala ka tubang na skuwan. Hoy! Dami-dami ah. Sino ba birthday be? Ay, hindi. Hindi mo tayo nagpipot sa mangga. Para magkatuog. Basta kisuwat ni Kurame ingan nga hot dali nito sa cake. Di naman di na mo hot dun. Amo po sisang salinan. Gulian dya. Kaya muli mo to dari sila. Nag-date mag-gudon sila. Ha? Kalan po sila, date ko. Kaya ingat naman kasi mong uyab. Kamto na ako pa. Lagi sa Set up! Ate Prudelisa! Agi mong ulit tao dari ti. Wala na yung ulit ti. Gusto sa kagabi eh. Kay, ningdo ba si sang uyab? Wala na ulit gabi na eh? Uli ka. Marag yung ako. Imo na rin. Imo na. Wala ka rin. Nagnaman. Kami lagi ng puti. Pasok ko ng kutsara, day. Kutsara. Pasok ko kutsara lisian. Oo, dali mo ka. Huwag ka butan! Hindi na yung apo. Suko na. Huwag ka butan! Hindi na yung apo. Na napagmasugo. Oh, salamat. Grabe yung butan. Kasi plebo na rin. Wala ko eh. Dalandan eh. Oo. Murag. Wala. Hala, kumpate. may cake na, pero may cake. May dampo na na. Kurunaw. Hindi, dala ako sa na, nasa sa kusara. Ang hilo ay sala sa rin hilo. Manggarik. Itong ira-regalit si Garinta. Di mangga. Kasama rin. Di mangga. Sabi mo lang. Lami ang gubi. Ang mukukot na lang ubi. Kami Baso gubi. na episode. Kaya hindi suruoy. Kung kakabak ka, nagdaat ko na ni. Hindi ko kaya na mo. Hindi ko sabi. Ibawalin mo. Ano ko po? Kakain, be. Kawalan. Pasiminsan lang ko, be. May tayo siya ay. Huwag mo ni. Paman mo ice cream. Di ba? Paman ko. Doon ka nga ni. Mura man ko. Guli. Sabi, Kikik na ko niya. Agik, di na mahurot. Kasapat na na yung programa yung uli. Kaya ginahot bang nindo. Puro na, nasiksihan. Bilang. Grabe ah. Grabe na bata ka. Bata ka. Ano ba? Luwi. Ay, talaga. Ay, maningilo din naman ga. Nasagtag-lasa. Luwi. Manggang ko ni, ang sukulit, gisagol. Okay lang. Mapunta sa tamis. Kung na, kuhaan tabi. Ako may lami. Ito naman, batasan. Milo. Ngayon, paningot ko. Kailangan na ito, no? Try tipo, ano kay icing. Dali ko Asa mga niya? to, Ben. Dali ko mga Masa nila? Nagbalat mo ka na eh. ayun. Paglingkod. Tapos, be, tulog ka na, be. Ano ba ito? May kita ng brand ay isa. Ano naman ang dalawa sa siya? Naniwan din ka? Ayun. Ayun kaya. Kailangan na eh. Na, lumabas. Laro na yun. Sabi mo ako na yun. Nabatasan na humagkaon. Hindi ka mo sa sayo. Kaya ka ng brown na ito ng icing na eh. Abot-on mo ng baso. Ano mo na hilig ko? Tapos eh. Ay, baro kayo punugaw ko na. Ado na. Icing ko lang chocolate. Ganyan na. Ice cream na nga brown. Yung bang yung klabi na kay. Five ice cream. Ako yung ice cream. Ano ba ron? Abril. Abril 10 ron. Hindi ka mag-gate na ice cream. Abril. Abril. Mura butong ay. Hala, Mark, sumin nga rin ha. Abril. Abril Mas 10. mo to, ya. Basta Abril 30 mo na nasabi niya. March, no? Abril naman na ron. Sunang mo na dun.
Ito nung mo nga. Bakit? Ang bigay ng cake rep, balik na rin. Masarap ba hindi? Sarap? Alahot na kung nindunay. Narabi, ingon, hot ba nindunay, tay? Nahigisot sa cake, tay. Hot ba nindunay, tay? Pero rami, pahorot din mo cake, tay. Jadi lo kerja. O, dandan. Dalan ko na rin green kay wali mo lang Na, dalan. Dingin, kabutan mo ito kaya na. Mami. Ay, karasan Dios. Nagkitay. Ano tayo? Nek kong kaki. Busog ka tayo. Kusugod. So, ano panahon tayo? Nana po ice cream tayo. Yan yang masarong som. Ha? Itagaan mo kasi. Manunuway ka. Kaya nga man. Bawal to tanan eh. Nagkamit ka na eh. guys, yung yata. Bawal eh. So, ano panahon na kung nulas na tatay katiguangan. Bawal na cake sa liyan. Wala na kasi yung gata. Ako, ano po kami. Tapos. Ano? Ay, na po lang yun ay mag-iskop-iskop pag magkusara. Tipis naman. Ano day? Yung kulanan. Gani ha mag-god. Buntag, istorya. Gani buntag lagi. Kaya sabay na kaibaw ka nag-post. Undod na ingan nga mag-settle down na kuno sila. Happy man sa ingan da. Tubig. Asa isa ka nga mga ice cream. Cake, mew. Ako po yung good And that's the name po. Di pa na ice cream rock. Di pa pala si Tiguang. Pagpagkakato na isa cake. Asa na rin po ni. Segunda pag ice cream rock kuno. Gawin ka ron. Gawin pa lang ko na may ice cream rock cake. Parang nabutan din ang itong kuantay. Humagbustay. Humagbus? Ara kabutan din ang itong kuantay. Ito ng laog. Ang masamungon na ikinasabot sila. sila. Masamungon, gumagbus. Sabot. Hindi mo man istorya. Masa pa tayo? Ano tayo? Ako. Ako Anak sabay. makabarug. Labi na kay. Dako ano ka? Grabe ka dyan mga sani makagay makagay sa hospital. Ay, bread food. Baka ni may saka. Tapos na sige yun. Mama na may violet. Ihulot mo na niya. Isang galing na, isang galing na. Pwede mo yan. Mukha na yung ganahan. Saragagad mo. Inja, kaya wala may mukhaon. Di na mo matabang kukurot. Ano sa? Ano tayo pala? Ano po sun? Yan ko rin po siya. Galing po sun. Pagdali, kaya great. Kaya para hukman. Sila na rin. Uy, oh. Mukha na ng cake ko eh. Agad sa kapanaksan. Ano, kinutukan ka? Nagagabay ng kanin. Ikaw, ano mo ulit ka? Uy, sa ko na hanggang bitangan yun. Nag-awa lagi. Nakalimutan na rin. Hindi Sabantay. Basta ka, parang talagang ice cream. Sabantay. Jadi ubo na ka agog na. Kaadong sila nag... Pandan. Kode ah. Ikan man tadi daw kang magaisin. Sunod, milk tea na po, milk tea. Karon ka ko ka karon sa kan. Anong naingan mo dalandan? Pandan mo na? Manunuway mo? Na nagalibasa ho na, hindi pa magbasa? Tawa, pakita na sila nan. Oh. Buko pandan. Kamay dalandan yan. Nag-Diyos, Kali kamanunuway. na pastiri kay sunod na magmukhaan na. Buko dalandan. Nga na di ay. Aron, Mayroon ko. aron ay. Mayroon ko Oh, bukutan. utroa di anja. Utroa di anja. Ninga gali pas nanay. Aw, manang. Ninga gali ko kukupan. Ganahan ko daling green kay dalandan. Nawa anja na inik ide. Pandan. Di na kaila. Pandan. Di, makunta po. Ninga lagi mo dalandan kasi duay pa ta. Duay pa ta. Di ba tay? Baw. Belandan ba ito? Dalandan lagi tanawa Di di. buko pandan man di ay. Da, tanawa. Ja. Dili kidalandan man. May kag nagkaan ba ko? Kala, takpan yun sa. Wani-wan, init. Para maiyaw sa mga kasap. Buot mo. Oh, lagi na. Kamu ba'y naghinog ice cream? Ha? Balik ako. Kaling tawag is mo din niya. Kay dadun ko ikaw sa bilangguan. Katao, nay. Nabaskag. Nabaskag ka ka-cake o ice cream. Ingon di ay katu. Kag Di mga ba kisal ka- lagi na nasod. Ang ice cream may gikuhaan sila.
Dami? Ano na? Dami? Daming tae ko no, bastos. Nakalibang. Nakalibang lagi kinaon. Tae ng manok, ha? Dahil ano? Dipitin mo, Be. Saan? Gaya pa ito sa cake. Ito sa kayo, ikaw ang kakayatan. Ha? Tagwa naman, hot dari mo ito kay pangulog din ko no. Hotay! Gawas lagi ngeri! Gawa ko skate. Kaya galing cake, ipahot diri po rami. Nganong nagsasunod magkadaya nga. Agi nang sa hot ba ni Ninjo? Patay nanay. Sali, ikaw kahon lagi dyan. Kamay. Hindi, karon siguro. Sabi. Manunaway. Karon siguro on the spot. Hot ng tatay. Lami-lami din po ah. Lami na, lami na yung ano. Chirim guna. Gihiwa. Ano pa nga? Magbantay lang mo yung istiryo-istiryohan kay magdalandan na po. Siri dito na. Di naman tibuok. Hiwa ra gamay. Hindi ako na eh. Agay ako be. Ako na nabahala. Kaya ni hutdon. May balik ako. Bahala ang kirig ko na rin. Kaya makakirig mo na tang isa. Isa rin ang kutsara. Ikaw ang bitig api mo nang di nakabarog. Yung barok na na eh. Luwal kita ka dyan eh. Na, di na rin makabarog. Bundan to. Tuwa na, di nakabarog si Manang. Hindi kami ikaw lagi ka ba rin? Nagbuwa nga. Ang naliraw ni Kibos. Mga pelet ni. Pwede mo. Uy, yung parang sa nang kuyanan na. Ice cream. May balik. Na, di pang kuwaag po mga... Sigbing, di mong dako. Landan rito. Manok, makabuong ha? Sa duay pa ta. Nawalan ko, ilang-edit ni mo. Mingan mong dalandan. Pandan. Buko na Ano landan. yan? May ikat mo na kaso. Bukod. Buko pandan. Medyo po ng ice cream nga, buko dalandan yun. Mau di ay lami. Mau di nakalambis gilo kay. Minggo plot man di ay. Taga ni kan lami ha. Para ba to ay? Mau di ay. Nanda buko pandan o minggo plot. Harap ka lami ka. Aduh. Silik ta na? Basta silik ta lami. Halaka tayo, kasapan ka namin programa tayo kung ano maghurot. Sama na to guys! Maraming salamat ah! Tapos na nag-celebrate karon huwag ko anang may mansari ha! Kagma. Happy mansari! Happy man Maraming buharaw, Dwight! Grabe sana all! Road to forever na yan! Road to prenup na yan. Sexy at may flower pot, inigkasal! Si Isa Kaang. Ngundi ay sila. Oh. Kugno. Yay! Kugingil-ngigan ni mo be. Ears. Nabusog to ni sa mansari ni. Marami ni Undoy. Ano aja mahurot ang cake. Aja ba yung pagkulatahin na guli. Kaya wag mahurot na mo. Sana all araw-araw. Ano mo? Doon sa rin. Lagay mo na. Sirip. Ano lagay? Bastos ka. Mga... Di man na matunaw, be. Ito ka balaka. Ayaw na kumain? Nabusog ka na? Gusto mo pa man di ay. Magpa-uwa-uwa ka na, ha? Imura magkumaga. So, mga pagkakot ice cream. Wala nang tsukulit, oh. Ayan, oh, tsukulit. May tsukulit. Malibang siya ko. Arong may tsukulit. Wala, lagi na, ha? Meron naman chocolate sa'yo eh. Taga ka ng tayo kabaw. Lagdara na. No, Kanimo. Bukan mo na! Balo. Pibet direct. Bastos ka! Renta! Dibe? Basta lagi makaon. Update ko na mga makaon. May batasan. Gabot. Nay, mahurot dyan yung cake, Nay. Labi na ng icing.
Ikipanghimangot ng tire. Wala, dyan panghilam mo siya, aron na bilat ma. Utitirin. Ang sino yung pagkalit ko ron? Sabaan na. Mga isa ka. Amang sarado. Doon ko ikaw. Sa Himaya. Unsa, mara to guys. Sige, magmauro to guys. Hindi, mauro to guys. Tadaon na po. Mauro to guys. Magbato, ay. Hi, si Aisa ni. Nay mo ingan na. Ay, siya buwang. Mga na yung makadelikado. Ado na yung mang bash. Hindi ko na sa mo. Bracket sa kung sa ino guys sa puwam. Ay, siya manunuway. Ako mga nag-iinang kukuan, special child. Okay, rin yung nag-ay sa guwapa. Ay, okay, di ka, tangkago. Hoy, yung gabrihan ng rep, ha? Sarado na, sarado. Uy! Patikman mo ako yung be. Hala, hurot din na. Wala na ba gano'n? Adto din kong merkado. Patikman mo ako itong brown be. Hindi, marin. Di ako rin itag gawag siyan. Nga dyan ko. Kunti lang ba? May balik ako. Hindi ka nakatigim ti brownie. Na? Huwag ka iyak ka. Ubi magkaya. Tilawan. Pimansari. Kung liligaya ka, Sa piling ni Undoy. diba? Akong manangin mo. Okay. Hayang pag-ibig niya. Pamina mo guys kay si Aliana nasa sa kanta nga para sa Maraguyab. Mahal mo ako ba na? Ready? Oh, para nang undoy ko nung prome kanta na Aliana. Ibalik ang tamis ng pag-ibig. Sayang laban ang aking nakaraan. Masunod! Kitang Lagi kitang na. nag-aalala. Muna nang tayo hindi na magkita. Kaya nga naman. Kung ikaw ay nagtatampo. Wak man. Sige pa, airpod. Para nes minangalay. I need you now, I need you I Sige. need you now, boss of voice of say, I need you now. It's another no say, I need you now, boss of voice of say, I need you now. Ikatawan kang nanay, day. Gagay. Waman. Wala po katong kung liligaya ka. Kung niligaya ka, sa pilinangin, saba, kung ka po na magtani mo, Kaya itong may Bisaya, nahulak la. Hunlak. nahunla ko, Sige. pag-iyak. Tanda! Sabi mo kaingon ay. Sabi mo anak may ngabutan. Hindi ka maprit Oh, sa'yo. dahil salamat. Si Undoy si Kurami nga nakakaon med cake o ice cream. Happy? Happy Mansari. Mansari. 1, 2, 3. Mag-happy mo sarita. 1, 2, 3. Happy Mansari! Marami og Dwight. God bless you. Sana all. Happy Mansari, derong Kasi tatiri. dahil ka mo. Mansari na no. Bye-bye! Bye!